So, ayan. So, anong gen to? iPad Pro, 11 inches, ano? Yes. This is the iPad Pro 11-inch, the third generation. So, Third generation. yes, M1 chipset na kasi siya. Okay. Ayan. So, oh. 5,475 photos will be removed. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young. Renovate. So, saan tayo pupunta? Exit pala to. So, dito na lang tayo dadaan. So, sarado yung ano, Ibabalik mo daw yun kapag ano? mga coffee shop dito sa Greenbelt. So, ito itsura ng Greenbelt ngayon. So, dating ano to? Ano ba to dati? Anong bar to dati? Hindi to? Oo, wala na oh. Ha? Starbucks sarado. Oh, nirenovate nga nila to. So, ito na itsura ng Greenbelt ngayon. Kuya, pwede ba dumaan dyan, kuya? Paano kami akit sa taas, kuya? Saan kami? Ah, okay. Wala na yung Bago na dito, no? Oo. yung ano yung forest gum. Oh. No? Sa taas yun. Wala na. Di ba nung nakaraan nanap natin wala na? So, ito na itsura ng Greenbelt ngayon, guys, oh. Nang katawa-tawa. Pangawa. Pagod na yung mga aso ko. So, ayan na. May pa. Hermes na pala yan dyan sa unahan, oh. Oh. Exercise kayo ngayon, ha? Akit tayo sa taas. Akit tayo. Perfect ka sana eh. Come on. Let's go up. Tingnan natin kung akit ba yung aso ko. Tingnan mo kung akit si Waffle. Huwag na mag-discuss. Nakapaya ko po. So, dito tayo. Visit kami sa Apple Store, guys. Dito sa vlogs natin. Parang ang gabi mo. Ha? So, ayan. So, anong gen to? iPad Pro, 11 inches, ano? Yes. This is the iPad Pro 11-inch, the third generation. So, Third generation. yes, M1 chipset na kasi siya. Okay. Ayan. So, ayan. And then, ano pa ba? Then, syempre, Ay, kasama na to, di ba? the keyboard ko, it's sold separate po siya. Ah, separate ba? Bakit hindi mo inano sa akin? Hindi talaga siya kasama, ma'am. So- ang iPad Pro is only the unit, tapos ang price po ng smart keyboard, ng Keyboard? Magic Keyboard, it's 16,990. Ah, okay.
So, hindi to compatible dun sa iPad Pro na... Angel Ito yung... compatible to sa iPad Pro pero hindi siya kasama. So, sold separate. Ah, may... So, ayan guys, ang aming binili is iPad Pro 12 inches. May anong year mo ulit? Ha? Anong year mo ulit? 20, Uulitin natin another time. Kaya, Masuri. Ano ma'am, may Cute. recent siyang ano po, back update dyan. Date and time. Masyado naman maingat to. Itago natin to. Unlike sa iCloud mo. Ayan. Kung naka-on naman yung files mo, Yes. nandun na. Ooh, ganda. Gantang. So, yan. Iba pala yung charger. Hindi ma'am, hindi Mas cute siya. At least hindi siya masyado. Tama lang pala yung 11 inches, ano? Masyadong malaki yung 12 kasi, no? Masyadong malaki yung 12. Tama lang pala kasi mabigat kasi. Ang ganda ng camera niya, ha? In fairness. pag nag-request na lang po. Okay naman. Kasi hindi pa natin. Para siyang... hindi ba pwedeng buksan mo? Ano ka ba? Unbox nga eh. Kasi gusto ko sa bahay na. Mas hindi. Sige, buksan mo para makita mo. Tapos tingnan mo kung gumana lahat, di ba? Ito, may saksakan kayo nito? Ako, meron tayo mga outlet dyan para i-check natin. Oo, kailangan mo i-check lahat yan. Kasi mahirap din, babalik na naman tayo dito. Ma'am, sa store. Paano na lang din? Yan ma'am. So, ang kukunin niya ma'am is 60 gig. 60 gig ang kukunin niyang backup from here. Yes. Malaki. Ito pala yung charge. 60 plus Charge. backup niya lang dito. Setup mo na. Okay. Ano ma'am, gusto niyo mag-buka? Ma'am, may chance pa rin kasi yun. Kasi isang iCloud lang yun. Synchronized. So, alam ko manually. Okay na? Ano ngayon mo yung camera? Yan. Camera, try mo yung camera. Yung mga ano po ma'am, yung mga company mail po, possible for Picture tayo. may outlook pa. Kung hindi mo siya masisign in later on, yun. Isa pa, isa pa. Kung sino po nag-create ng company email. Kanina ka? Para akong matanda. Sino? Ako? Ako. Sabi ko, asan yung camera? Like yung mga regular email, yeah. Ay, oh, music. Ano lang ma'am, Starry tapos YouTube. Oo. YouTube na lang, YouTube. Starry, YouTube. Ay, yago ang So, try natin yung ano. Like yung sa amin po, hindi kami mga Kung malakas ba. Si Amo Di ba din, basag? si Mami, na-try ko rin. Oo. Sige. Play ka muna. Lakas, pinaful. Recommend you download Grammarly, your own digital writing assistant, upgrading to Grammarly free. Okay na. Oh. Pencil. Pencil, try mo. Pabukas na lang ang pencil, ti. Mga ano na yung aso. Dalian. ano natin. Medyo matagal lang po konti na. Kasi I think never pa itong naman. Bali, ang set mo na lang yung may photo. Gusto mo kung malaki yan yung baka mga Naka-charge na rin yan? Ano to lang siya na-charge sa iPad? Ah, okay. yung dito lang na. Maganda rin naman pala yung kulay niya. No? Dito siya na-charge. Kaso hindi siya na ano Hindi, wala siyang charger tulad ng first one. Ah, may maaapektuhan mo kasi never inon yan before. So, huwag muna natin gagalaw photos. Pero wala po. Kaso, photos will be removed, ma'am. Kasi since nung nag-sign in nung bago
Health. That's the case ma'am pag hindi siya synchronized. Tapos pwede, alam ko pwede ko mag-delete. Third, when I opened the photos, when we opened the in photos in iCloud, and when we press the iCloud photos into green, it says photos saved from iTunes will be removed. Changing photos via iTunes is not supported with Okay na? iCloud photos is turned on. 5,475 photos will be removed. Cancel? Eh, diba nga, I want the photos of my iPad because I took screenshot of my slides. Okay. Cancel? Kasi clumsy ako. And what about my Oh, ayan photos? guys. Huwag na. Okay naman Pwede everything. siyang i-air, ano ma'am, airdrop. Working. May airdrop ko The na. pen, the iPad, charger, and everything. Kasi hindi nga niya Thank you guys for watching. Kasi yan yung photos na hindi Bye. pinakat before ma'am. Yung baga,